Today ay isang national holiday sa Pilipinas na ginaganap tuwing June 12 bilang pag-alala sa pagwilaya ng Pilipinas mula sa Espanya. Alam niyo ba na sinakop tayo ng Espanya sa loob ng 333 years? What? No. 1896, sumiklab ang revolusyon sa pamumuno ng mga Katipunero tulad ni Andres Bonifacio. Nagkaroon ng mahabang himagsikan at noong June 12, 1898, dinaklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Hooray! Si Emilio Aguinaldo ang naging unang presidente ng Pilipinas. June 12, 1898, for the first time, pinagalbay ang matawat ng Pilipinas habang pinapatugtog ng banda ang tupang iniwang. Alam niyo bang nasa lumang 5 piso ang mukha ni Emilio Aguinaldo? At sa likod naman ito ay ang unang pagwagaygay ng bandila. Si Emilio Aguinaldo mismo ang gumawa ng disenyo at kulay ng ating bansang patawat at naiito sa tulang ni Marsala Agoncillo. Ito ang ating pambansang patawat. Ang mga kulay nito ay bukhaw, pula, at dilaw. Alam niyo ba kung ilang ang bituin sa watawat ng Pilipinas? Tatlo! Ang tatlong bituin ay simbolo sa tatlong pangunahing isla sa Pilipinas, Luzon, Visayas, at Mindanao. Napansin niyo ba na may 8 sinag ang araw? Ang mga sinag ay sumisimbolo sa 8 probinsya na suporta sa revolution. Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, at Batangas. Alam niyo ba mayroong iba't ibang paraan ng paggamit ng watawat? Ang tamang position ay yung blue nasa taas at kung may wire, yung red yung nasa taas at yung blue yung nasa ibaba. Ano-ano yung mga celebration ginagawa sa kapag Araw ng Kalayaan? Ang Araw ng Kalayaan ay isang national holiday. Ibig sabihin, walang pasok. Yay! Bilang pagsunod sa batas, sinasabi sa mga bahay ang mga establishment ang watawat ng Pilipinas. Sa ibang lugar, gumagawa ka sila ng parade. Nagsusuot sila ng mga damit katipunero at pinawagay nila ang watawat ng Pilipinas. Pero siguro ngayon, darating ng June 12, walang magiging parade dahil may COVID pandemic at bawal lumabas. Kaya ang gawin na lang natin ay magsabit ng watawat sa ating mga bahay. Tandaan, sa itaas dapat ang bukhaw.